Shout out BCD PMS na po sa D17B Tiptronic. Tiptronic basic sit up. Yang tagiyaw taga Nirvana. Then the report na i-overhaul. Nag-overhaul ang mga aktor. Tanggal na ang makina. Tinanggal na ang makina. Arao. Kita na ni boss ang iyang makina o transmission. Binungkag na. May-ari oh. Ayan yung mga kuan. Ginagmay nga lugar pa. Ibaba, ginahin mo pati transmission dong? Oo. Pasikat pa siya oh. Sikat pa siya oh. Ha? Di mo sagot si? Kung di ibaba? Yawas. Tuugid sa ko ano? Legendary. Sikat pa siya oh. Bisag bugat kayo. Darada ang kuan ni boss oh. D64W ni mga boss. Mao ni ang setup. Oh. So may umabot na talaga sa panahon kaya kailangan ng bungkagin ang makina para mapalitan yung mga kailangang palitan. Oh. Pero parang brand new yung ano na yan oh. Parang hindi na ano. Ate, wag na buling. Maayo gid magkaatiman ni kuana makina ha. Murag brand new. Yun oh. So BCD ang mga aktor. Ang ating sasakyan hindi na ano. Sama ni chinsuel na eh. Ha? Sunsay kuan sa magjuwin mo magpinsan sa may kango. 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 Di mo kango. Hindi man. Kuan na ni, kalas nagligidaryo. Dili patas og ano? Dili patas og tingnan alantawa. Tawang ilis. Dili patas oh. Kalas nagligid. Dayon kanang saba ba? Daotang. Ball joint. Nailis na ni crack in ninyo? Dong? Ha? Tyrad in? Mau naman ni. Mau naman to. Dayon. Stabilizer. Sulay daw. Kuha ng stabilizer link. Kung mawala to yung kuan tingog. Basic sit up ha.